Hi everyone! So ayan, once again, it's me, Myra, and welcome to our channel. So I hope all of you, everyone, is happy and okay. So as I said, mag-ingat po kayong lahat parate. And thank you so much to all my subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat. For today, I would like to share something to all of you. It's all about recipe po ng Bicol. So for those who lives and Bicol, like Bicolano, Bicolana, may idea sa kung ano ang lulutuin ko ngayong araw na to. So everyone, let's have a short story. So sa Bicol, doon kami nakatira sa province na. So medyo malayo na siya sa Ginobatan. So I was born there in Mawaswas. So nakagis na namin na ang pamumuhay doon ay probinsyang-probinsya. So, wala kaming ref, wala kaming TV, wala kaming kuryente. So, meaning, ang ginagamit namin ay more on kahoy na pagluluto. Walang uling, kahoy lang. Tapos, syempre, yung mga kinakain namin doon ay more on mga gulay lang. Yung mga nakukuha sa mga kung saan-saan na mga kabundukan. Tapos yung iba naman, mga tanim ng mga lolo-lola ko, tanim ng parents ko. So yun ang mga kinakain namin araw-araw. So ang priority namin dati ay bigas lang. Kasi yung mga ulam ay hinahanap lang sa kapaligiran. So kaya doon nanggaling yung recipe na lulutuin kong ipapakita ko sa inyo ngayong araw na to. So magluluto tayo ng ginataang papaya with malunggay na niluto sa coconut milk. So maraming version, yung iba naglalagay ng maraming sili, yung iba naglalagay ng tinapa, yung iba naglalagay ng karne. Pero kami, traditional, walang sahog-sahog. So yun, gulay lang, may konting sibuyas lang, bawang, and then yun, yung raw na kakangatan ng nyog, and then napakasarap. So yun, yung iba makaka-relate kasi pinagdaanan nila din yung ganitong way. So yun, nasarap mamuhay sa probinsya. Unlike sa city ngayon na puro lahat ay bilihin. So kaya kailangan ipagpatuloy ng karamihan yung farming kasi doon yung mga doon natin kinukuha yung mga kinakain natin, especially mga vegetables, di ba? Kung wala ng farming, edi kawawa na tayong lahat. Hindi tayo mabubuhay na puro karne lang. Kasi vegetable is life. So, yan. Stay tuned, everyone.
it for now my vlog. So, nakita nyo na kung paano yung simpleng way ng pagluluto ko ng ginataang papaya with moringa, cooked in coconut milk. So, kayo na po ang bahala mag-judge kung tingin nyo po ay nagustuhan ninyo or hindi. But for me, I enjoy it because napakasarap and healthy pa. So, if you think you like my vlog, then please do subscribe, click the bell notification para ma-update ka sa mga bago kong upcoming videos. And of course, if you want to share, and then of course you can share. And thank you in advance for that. So once again, always remember, live the life to the fullest, love yourself, be yourself, and be happy always. So see you everyone on my next vlog. God bless us all. So bye-bye!